Are you planning to build your own house? At medyo confused ka or hindi mo alam kung saan magsisimula, ano yung mga dapat mong gawin at ano yung mga dapat mong i-consider para magiging successful ang pagpapatayo mo ng sarili mong bahay? Then this video is perfect for you because we will be sharing with you some tips kung paano at ano yung mga dapat i-consider kung kayo ay nagpaplano at nagpapagawa ng inyong mga sariling bahay. So this episode is a special episode kasi meron akong makakasama sa videong ito at ito yung aking kaibigan na andun sa Al-Khobar, Saudi Arabia. So he will be sharing with us the tips and tricks kung ano yung mga ginagawa niya para talagang successful ang pagpapatayo ng kanyang sariling bahay. So actually kakatapos lang ng kanyang bahay at in all fairness, ang ganda ng kanyang bahay. So if you want to learn kung ano yung mga dapat nating i-consider, just stick around to this video dahil for sure, you will learn something out from this video. By the way, I'm gineerbens and welcome back to my channel. This channel creates video tutorial and construction related videos. Now in this episode, meron po tayong construction video coming up. Ayan guys, so again, good day sa ating lahat at welcome back again sa aking channel. I'm so happy kasi pinaunlakan po tayo ng ating invitation ni Engineer Jonathan. Together with us for this vlog is Jonathan Cabardo. Hello! Basically, ang pag-uusapan po kasi natin is we will solicit yung expertise ng ating speaker ngayon kasi we will have to look ano yung perspective view sa pagpapatayo ng bahay. So ano yung mga dapat nating i-consider? Yun ang dapat nating malalaman sa ating speaker for tonight. So sa pagpaplan, ano yung dapat nating i-advise sa kanila na dapat i-consider nila itong mga points na to before sila magpapatayo ng bahay para at least ma-reduce nila yung mga pagpabalik-balik ng mga trabaho, kung ano yung mga dapat mga mistakes na dapat hindi nila ma-experience. Nung una kasi, 2015 ko nag-start magplano. So, it takes time talaga sa pagpaplano ng bahay. Unang-una kung saan ka kukuha ng pagtatuyuan mo ng bahay mo or yung location. That's the number one. Number two ay, ano ba ang purpose mo? Doon ka ba magsesettle o temporary lang? So, mamili na sa condo or subdivision or yung sa mga pro-flat area. Depende sa purpose mo. Pangatlo, sino ba ang titira doon? Pamilya mo or mga kamag-anak mo or ikaw na for future? Pangapat, yung syempre yung budget. Hanggang saan ba yung kaya mong ma-meet na budget para sa'yo? And then panglima ay yung design. Yan yung kinonsider ko that time nung nag-start ako magplano ng aking dream house. Yan. Wow. Actually, ongoing na yung dream house mo, yung construction ng ng bahay mo, di ba? Or tapos na? Oo. Ongoing siya kasi December 8, 2019, last year. Kasi na-stop siya ng March. So 3 months siyang na-stop. Tapos nag-restart lang siya last week. So basically, yung start ng execution is nung December 8, 2019. 2019. Mm. Okay. So but nag-start yung planning mo talaga is since 2015. 15. Yeah. Tagal, di ba? So na-mention mo yung location. Ang kagandahan is para malaman mo, so dapat before ka magpatayo ng sarili mong bahay, ano yung factor sa'yo personally yung sa bahay mo? Kasi yung, based on my experience kasi sa buhay yan. Yung current location namin, ng bahay ng magulang ko ay binabaha.
binabaha kami yung area namin. So, naghanap okay. ako ng area na talagang mataas ang lupa para hindi binabaha. Pangalawa, malapit lang din sa mga kamag-anak ko. Pangatlo, yung security. Kaya kumuha ako ng lupa sa isang subdivision. Depende nga sa purpose mo kung saan mo gagamitin. Kasi meron iba, condo ang pinipili. Ako naman, mas gusto ko ay lupa't bahay. Iba kasi, ibang topic ang condo, iba ang purpose ng condo, iba ang purpose ng pagkalupa't bahay kasi. So actually maganda yung na-mention na mga purpose, yung elevation ng location para ma-avoid yung mga flooding. Actually, kasi dapat talaga i-consider natin yan. Speaking of the Philippines na laging umuulan, dapat po guys na ma-consider natin yung elevation ng location na hindi siya binabaha. Saka meron pa ako isang mga kinonsider yung lindol. Chinek ko pa yun kung kung gaano kalayo ang location na yun sa fault line. Kasi mahirap, pera mo kasi yan pinaghirapan mo yan Hindi mo basta-basta na... Madali na namang i-search yan sa Google. Meron naman tayong Google dyan na talagang makakatulong sa atin. Ang galing ng mo kinonsider. So basically, kung enumerate natin, yung first na concern natin sa planning is yung location. And then, sa location, dapat ma-consider mo yung accessibility, ma-consider mo yung elevation, ma-consider mo yung fault line, yung safety and security. So basically guys, yun lang yung dapat nating tatandaan, yung 4 na pinaka-importante para makapag-select tayo ng best location for our future dream house na pagpapatayuan. And then, when it comes sa ating occupants, dun sa mag-occupy ng yung purpose ng ating pag-build ng ating dream house, i-consider po natin kung sino or kung gaano kadami talaga yung magiging future occupants ng bahay mo. Diba? Na-consider mo rin yon. Tama, oo. Una kasi, kailangan mo talaga na gaano ba kalaking lupa ang kailangan mo para sa dream house mo. Yes. Ayan. So, dun ka mag-start kung ano yung available mo na lupa na nabili. Kung i-consider mo nga yung mga para natin sa pamimili ng location ng bahay mo, mataas na halaga ang kailangan mo sa mga pagpili ng lupa talaga kung i-consider mo yung 4 na sinabi ko kanina. Kaya medyo talaga pag-iipunan mo rin talaga ang pagpili ng lupa talaga. I would like also to add up kasi say for example, kung talagang constraint yung availability ng land, i-consult mo lang din guys sa sa engineer kasi might be pwede kang mag 2-story or kadagdagan yung floor area na sa building mo, di ba? Pwede natin i-3-story para ma-accommodate yung number of occupants. Ang next natin is pag-usapan natin yung budget. Talagang siguro kung meron man sa mga Pilipino, konti lang yung mga may kakayahan na magbigay ng isang bigayan lang para sa ating bahay. Mostly talaga is nanggagaling lang sa sahod, nanggagaling lang sa mga small business. So ano yung pwede mong mai-advise? Magandang point yan, no? Sabi ko nga kanina, 2015 ako nag-start ng planning. Ang una kong ginawa is yung land location. So nakapili nga ako sa isang subdivision. Yun ang akin na pagdesisyonan. Bakit? Kung sa provincial land kasi ako kukuha, wala siyang titulo ng lupa. Common na bibigay sa iyo ay, so there's a tendency na pwede kang palayasin. Once na yung lupa na yan ay kailangan ng gobyerno para sa kanilang project. Kaya ang aking perang pinaglaanan ay idinala ko na lang sa isang private plot na kung tawagin natin ay subdivision ngayon. Doon ako kumuha sa isang subdivision. So medyo may presyo talaga. Sabi mo nga kanina, mahirap pagsabayin ng isang suntok ang paggastos ng bayad lupa. So ang una kong binili ay lupa. For 2 years ko siyang binayaran. 2015 tapos 2016. Then sabi ko, para ka akong medyo mataas ang interest. Kaya pinilit kong bayaran siya ng 2 years para ma-less yung interest ng pagbayad. So within 2 years, nabayaran ko yung lupa na 120 square meters. After ng land, syempre yung dream house mo na, no? Yung ipapatayo mo. So ako, as a civil engineer, gusto ko ma-maximize din yung aking lupa. So, nag-hire ako ng architect, pa-drawing sa iyo. Tapos yun after 3 days, meron na siyang concept. That was 2017. Tapos, nag-come up kami sa final design 2018.
May or June, ganun. Pagkatapos ng plano, meron ka ng available na plan. Anong ginawa mo? After the plan, nag-research ako ng mga estimated cost ng bahay. Nag-check ako niya sa mga studies. In 2016 kasi 'yon. Pagka sinabi mong semi-finish yung bahay, pumapatak yan ng 25,000 to 31,000 per square meter. Kung meron kang 100 square meter na floor area, finish ka lang, kailangan mo dyan ng 3.1 million. So, ngayon, kung ano yung naging sitwasyon, nag-antay ka muna, nag-ipon ka muna bago ka magpatrabaho dahil mas nakaka-save ka, or ginawan mo na ng paraan kasi ang sayo is naka two-phase kasi for example, iba yung sa land, iba yung sa talagang sa bahay. Pero when we talk about dun sa bahay, paano ginawa mo? Nag-facing ka ba na ito lang muna, mga structural construction lang muna, or paano yung naging approach mo dun sa bahay? Yan, tama. Hindi ako nagpadalos-dalos kasi hindi naman ako nagmamadali sa pagpapatayo ng bahay. In 2018, nag-seek muna ako ng mga contractor. Kasi pwede kang mag-in-house o yung sarili mo, ikaw ang gagawa. Ako as a owner. Pangalawa, maghanap ka ng contractor na all-in. Pangatlo, o yung pupunta ka dun sa developer na subdivision. Tatlo ang options mo. Una nga, sinabi ko yung mga presyo kanina, na kung ako ang gagawa, so papatak yan ng mga 5 million. Ganyan. Nag-seek ako ng quotation sa contractor at saka nag-seek ako ng quotation sa developer. Kasi meron na akong complete set of plan. So, ginawa ko siya ng price comparison. Correct. Tapos ginawa ko rin siya ng advantages and disadvantages. So, ang advantages ng ikaw ang gagawa, ang advantages noon ay So for the meantime, that's it for this episode. At meron pa po tayong continuation sa topic na ito. Dahil papakita pa natin sa susunod na episode yung mga progress ng pagko-construct ng kanilang bahay. At the same time, gagawa po tayo ng mga estimates at tuturuan ko po kayo kung paano makuha yung total amount ng mga bahay ninyo. So meaning to say, we will be preparing some small calculations para makuha natin yung kabuoang halaga ng magagastos para sa ating mga bahay or para sa inyong mga bahay. So I guess that's it for now, and have a great day and God bless. Bye!